guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe ka na. Huwag mong kakalimutan i-like, share ang video na to sa iyong mga friends para ma-share mo ang good vibes. So ito, may paonting hapyaw tayo sa mga friends natin. Happy 500 subscribers tayo guys. At so ito na sila guys. Mag-subscribe kayo sa channel nila. Arabella Luis, Kenny Toshi, Robert Son Junio, Raf Kenneth Vlogs, Donabel Peralta, Vincent Ergisa, Coeles Vlogs, and James Deomar. Ayan, so ngayon naman is dumako na tayo sa ating shoutout guys. So shoutout kay Glenn Bryan, Beverly Barreto, Jiro Kalimlim, Mikee Mendoza, James Ivan Margate, Charles Aliado, John Paul Kepian, Vince Mabano Carino, Diana Angel, Gerald Ken, Alison Flamingo, Lara Camille. Last but not the least is yung kay Kuya Ernesto Alangco ng Ormoc City. Ayan, shoutout sa inyo guys at keep on watching and supporting the family Barbie. So, malapit na tayo mag 1K guys. Subscribe. Without further ado, let's get into the video. Ayan, so bago pala tayo mag-start guys, is-explain ko yung mechanics. So, 4 na category ito, boy, girl, bisexual, and gay. So ngayon, nagpa-send ako ng pictures sa kanila through Messenger and sa Facebook yung post ko. At i-judge natin sila kung sila ba ay PAK o WAPAK. Ayan. So, ang ingay ng aso yan na natin sila. Dito ako sa labas ngayon. So, yung PAK, ibig sabihin niya guys, is maganda. So, ayan, maganda or pogi. Pero pag sinabi natin WAPAK, yun yung super duper ganda at super duper pogi. Ngayon naman, wala tayong sasabihin pangit dito. Kasi alam nyo na, baka mag-irit na naman ng ulo sa atin yung ating isang bisita sa comment section. So, shoutout sa'yo. Kung panonoodin mo man ito, shoutout sa'yo. Thank you so much. Ini-inspire mo akong gumawa ng vlog na iba't iba. So, para sa'yo to, isang PAK na WAPAK. Ayan. So, let's go na sa ating video. Ayan guys, so ang first natin naman sa girl edition ay si Rochelle Buya. So si Rochelle ay isang solid subscriber, solid Barbie siya. So, wapak para sa'yo. Wapak. Next naman guys is si Alex Cruz na very beautiful. Dahil dyan, isang wapak para sa'yo. Next naman is si Aliana. So, at dahil beautiful ka, ang ganda mo dyan, teka mukha mong si Bugnoy Glamorous. Pero, medyo madaling yung picture. So, ako lang muna, pak para sa'yo. Next is si Alison Flamingo. So, ayan, pasabog ang puwet. Labas na labas ang puwet. At dahil dyan, wapak! Ayaw. Next naman is yung Friday Waps natin, si Annalie Arevalo. So, ayan. Wapak na wapak ka naman dyan, sis. Wapak para sa'yo. Next is si Arlie Sibayan. So, very beautiful. Sana akong ginawa makeup artist dyan. Dahil hindi ako ginawa mo, pak para sa'yo. Next naman natin guys is si Bea. So, ayan. Pasabog ang suot mo dyan na rin. Lakas ng kamayaman. So, at dahil dyan isang malaking pak lang mo. So, next is si Camille. So, ayan. Camille ba? Wala ko sa dating ang pangalan. Kabisado ko lang yung mukha. So, si Camille ay dahil sa gown and effort. So, wapak para sa'yo. Wapak. Yan. Next is si Charlene. So, kasama ko yun sa simbahan. Maganda yung ugali niyan. So, isang malaking wapak para sa'yo. And so, next naman guys is si Shelo. Naging handle ko dati. Very, very smart, very beautiful. At dahil dyan, wapak! Yan. Next naman guys is si Ate Donna. Mag-subscribe kayo sa channel niya. At I assure you, very talented yan si Ate Donna. Ang galing kumanta. Pakantayin niya sa mga video niya sa YouTube. Ewan ko lang kung di mamaos yan. Ay, power talaga as in. May time pa nga na muntik silang papuntahin sa ABS-CBN para mag-ano. Dalawa sila ng kagawin niya sa Ate Maybelline. Ayan. So, para kay Ate Donna, isang malaking wapak dahil talented siya. Super talented. Ayan. Next naman is si Arabella. Mag-subscribe din guys sa channel niya guys. At, ayan. Itong anak-anakan kong to, sa PSC sila. Maganda yung ugali niya. Dancerist siya. At, higit sa lahat, maganda rin siya. So, dahil dyan, wapak sa anak-anakan. Next naman si Ate Erika May. Ayan.
maganda yung pakikitungo nila sa akin sa bahay nila, especially doon ako tumatambay minsan. So ayan, thank you so much sa pagtanggap sa akin, ate. Thank you so much sa pagpapalamon sa akin pag may mga handaan, ganen. So ayan, sana huwag kayong magsasawa sa akin at sana huwag kayong mabigla kung may mga makikita kayong pagbabago sa akin, kasi nagbabago na talaga. Charot! So ayan, ate, sabi nga nila, chubby is the new sexy, at dahil dyan, isang wapak. Next naman guys is si Liana. Liana ba to? So, ayan. Ordinary picture lang siya guys. So, para sa kanya, isang wapak. Mag-subscribe sa channel ko. Next si Ate Irene. Dahil may pa-cleavage ka, isang malaking wapak. Ayan. Next naman guys is si Jaila. Ayan. Solid Barbie din siya. Naka-makeup siya. Para sa effort mag-makeup, dahil mahirap mag-makeup. Isa pa akong makeup artist at nakapagigit ang makeup ko ngayon. Oh. Very blooming. Ayun oh, may pa-highlighter. Yan. Ganito lang po yung mga look-look. Kung gusto niyo po pala akong kontakin as makeup artist, i-PM niyo na po ako sa aking mga social media accounts na nakalagay sa description box, or mag-comment kayo sa aking video. Dito, mag-comment kayo dito kung gusto niyo akong kaning makeup artist, kung ano yung number ko or anything. Total, wala naman akong ka-text. So, ayun. Ito siya. Dahil sa effort, isang malaking wapak. Next naman natin guys is si Jasmine Joy. So, para kay Jasmine Joy, parang ordinary picture lang siya. Nothing special. So, ito siya. Para sa'yo. Maganda ka pa rin, girl. Next naman is si Jasmine din. Sinong kinuha mong makeup artist dito? Sana ako na lang, charot. So, ayan. Power yung makeup niya. Dahil naka-makeup siya dito at very naka-extension pa siya ng hair. Isang malaking wapak. Next naman guys is si Julie Diaz. So, solid anakers ko din yan dati sa BS. So, ayan, dahil mabait siya, maganda siya, at kilala ko siya, isang malaking mundo. Ayan, si Ate Kimberly Bernachea Torres, si Ate, pinsan ko yan. So, napansin nyo naman, walang pangit sa lahi namin guys. So, dahil siya, isang malaking wapakers. Next naman is si Kimberly. Ayan, si Kim. Ako nag-makeup sa kanya dyan. Hindi lang masyadong halata kasi yung picture blurred. Ayan. So, ito siya. Wapakers. Next is si Ate Lara. So, ako din nag-makeup sa kanya dyan. Ano yan? Nag-makeup ako sa mga theater, and opera, mga opera. So, dahil dyan, tsaka effort titig mo, nag-acting sila dyan. O, wapak para dyan. Next guys is si Leslie de Vera. Tama ba? Ayan. So, dahil ay power yan. Gusto ko mga ganyang look. Mga, pag-vintage channeling. Ewan ko pa kung ano look. Basta bet ko yung mga ganyan look. So, ito siya. Wapakers. Next si Laika. Tigayin pantayan. Friend ko sila. Dance series. At mastig kong mamayan. So, wapak para sa wapak. Next naman is Lovely Isabel Gloria. Ayan. Friendly Waps ko yun yan dito. So, isang malaking PAK dahil friendly waps kita. Next is si Marge. Ayan, dahil kay Marge, nag-subscribe natin siya sa channel ko at dahil doon, isang malaking wapak. At subscriber kita, wapak agad yan. Next naman guys is si Maria Cristina. So si Maria Cristina, medyo magulo yung picture, pero carry naman siya. So wapak pa rin. Maganda pa rin. Next is ang aking anak na si Pia. So, ako nag-makeup sa kanya dyan. Actually, awarding yan ng hair and makeup competition ng high school ako sa BS. So, ayan, power eyeshadow natin yung ginawa natin sa kanya. So, isang malaking wapak para sa effort ko. Next is si Irnang, si Roda. Ayan, tiga dito yan sa amin. Solid Barbie din yan. So, dahil sa pagiging solid mo, isang malaking wapak. Ayan, gusto mo yon? Ayan, so si Shania Erica Agbayani Magtaan, my best friend. So, ito siya. PAK. Ang pangit ko sis. Tigilan mo ako. Pero ako nag-makeup sa kanya dyan. Next naman is si Steph. Cutie-cutie siya. Napilitan lang daw siya. Pero cutie naman siya. Sabi niya pangit daw siya. Pero hindi. Ito, PAK. Next is Sweet Abigail na may pa-cleavage ng light. So, dahil sa pa-cleavage niya, isa kang malaking wall. Ayan. Next. Trisha. Ayan, so si Trisha guys, tiga dito rin sa amin yan. And solid Barbie siya. Pinapanood niya lahat ng video ko talaga as in. So, dahil dyan, isang malaking wapak. Ang dami ng girls. Okay, next. Kay Venice Erica Toledo tayo sa aking best friend din. Actually, friend isa. So, ayan. Kasi I considered best friend isa lang. So, friend. Close friend. Ayan. So, si Venice ay PAK, wapak.
wapak siya kasi kahit na chubby is the new sexy, may boyfriend talaga siya dahil sana halls, police pa. Okay, next is si Vera. Vera. So si Vera ay effort na nag-posing. So dahil dyan, isang malaking wapak. And last but not the least is Zaira na may pa-sun kiss. Sa effort mo sa sun kiss, ito, wapak. Ayan guys, so sana na-enjoy itong video ng edition ng girl. So ayan nga guys, at this video, always remember, be gorgeous, be glamorous, be authentic, be Mikeelicious. Bye guys! Watch nyo yung isang video. Click nyo na to, panoorin nyo yan. Tapos click nyo rin to para mag-subscribe sa aking channel. Ayan, click nyo muna yan. Yan, perfect. Thank you. Wapak.